gusto na mura bitaw ngadto ra bitaw nga style bitaw nga kung sa ilang ipambuhat bitaw dito sa mga world tour nila nga naunta nga concept nga music video kay mura bitaw pang style bitaw sa ubang mga music video sa laing nasod bitaw sa ain't no way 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 ain't no way. Yo, what up? It's your boy Joa, right back in again for another video content. And for today's video, padong naunta ko matulog kay sayo kumula ka ugma. But anyways, na ako'y nakitaan sa official page sa Bini sa YouTube nga naa sila i-release nga tour video sa Shaggy D. So, nagkuan ko nga maybe mao ni ilahang official music video sa Shaggy D. And I hope this will be it. Kay sa panyagi, nakakuan ko nga nakapredict ko pagyagi nga hoping ko nangingon jud ko pagyagi sa last video nga nag-react ko sa Shaggy D last libutaran ako na yung pin comment lang nag-react na ko nga hoping ko unta nga ilahang official nga music video sa Shaggy D is katoy lang world tour. And guess what, tanawa ko sa inahitabo ron naa grabe kayo ka prediction ako ba. So, di na ako magdugay pa guys. I'm so excited. 2 minutes naman si diyang video. So, let's get started. In 3, 2, 1. Close friend tawag ka? Ay, laro na lang. Do you guys know Shaggedy Shaggedy Shabobo? What's that? You might be slick, but You ain't sicker than me. you might be 4'2". But I'm 1, 2, 3. Rotate that body. Then touch your feet. Oh my gosh. Like OMG. Shaggedy Shaggedy Shabobo. Shaggedy Shaggedy Shabobo. Shaggedy Okay, Shaggedy. I like it. I like it kay gipakita sa dari ang mga fans bitaw dili lang ang Vini. So murag nag-interact bitaw sila sa ilang mga fans dining kantaha. So padayon ta. Okay, humana sila sa Dubai. Sa London na sila. Toronto. My dance, do my, now do my dance, do my, now do my dance. I bet you can do my dance. Do your, now do your dance, do your, now do your dance, do your, now do your dance. I bet they can do your dance. Isa ako sa'yo na di mo kaya to, sisimplihan ko pa para makagaya ka. Kasi magsinimula na isusundan na, But I bet you can dance like this. watch me snap, now New watch York, me New jig. York na. You can't do it like I did. Half of rock and a drop So, of quit. usually, katong akong na-predict pagyagi is supposed to be nga sa bus daw, pero murag dili siguro to nga accurate, pero na-predict ya po na ako nga na-predict na ko nga unta ang ilahang music video sa Shaggy D is katong pag world tour nila. So, murag natumpak ya po na ako. So, mo to. Sige, dahil ta. Go ahead to the right, then let's move it. Washington na sila. Washington DC. Go put in work. Oh my gosh. Who gon' time first? Shaggedy Shaggedy Shabobo. Shaggedy Shaggedy Shabobo. Chicago. Shaggedy Shaggedy Nga, gusto Shabobo. sa sila. Dahil dyan, ipakita dyan nga dagan dyan nag-love. Dagan ka dyan mga nagmamahal sa mga 8 lovely women sa dili lang diri sa Pilipinas kundi sa laing nasod. So, why hate guys? Why hate? Kung i-embrace nato o atong ipagmalaki ni sila kay grabe kayo ilang naipakita nga dedication ang mga inspiration po ni sila sa ubang mga K-pop K-pop doon P-pop artist nga mustrive sa ilahang gusto bitaw. So ano Las Vegas na guys, Las Vegas, I bet you can do my Los Angeles. No, do your dance, do your, no, do your dance, do your, no, do your dance. Ang akong ganahan dari nga katoy lang pag world tour is that ang ilang privacy which is na kuan jud ba na lang dili pareho diri sa Pilipinas nga dumugon sila sa mga tao dito sa laing nasod dato sa ila pag world tour. Ang mga tao dito mga respected kayo sila, mga free time wala jud sila wala yun ni sugod bisag isa. I don't know, maybe na siguro ni sugod pero still na ay mga privacy ba para sa mga girls. So ganahan ko ang tanaw diri. So kadayon ta tapi mga cutie mga bata. Wait. Your dance up. She's something clap, then jump. I bet you can't keep up. Nah, I bet
I rock, she rock and snap and lean. I bet you won't be me. Nah, I bet you won't be me. Watch me. Shaggity, shaggity, sha, pop, pop. Shaggity, shaggity, sha, pop, pop. Shaggity, shaggity, sha, pop, pop. Kabitula na guys. San Now Francisco. do my dance, now do my So dance, usually ang ilahang world tour dire is mura nag-consistent just siya sa America, just siya more on America just siya. So yeah, maybe dagan siguro yung mga fans sila dito sa America nga we don't know. I don't know also. So karon lang ko. So dahil ta now do my dance. Do your, now do your dance, do your, now do your dance, do your, now do your dance. I bet you can't do your dance. ilang breakdance. Okay. So, okay guys, I think, mo na to ang ilahang, Shaggy D, sang by Beanie, ilahang world tour video. So, ako ang thoughts is, ganahan ko sa ilahang music video. Mo na nainis yung music video kay ganahan ko kay gi-explore jud nila nga unsa ilang tour bitaw murag ipakita jud ba sa mga sa nato nga nag-enjoy sila, naka-interact po sila sa mga tao, and then the warmth, the love sa ubang mga blooms dito sa line naso gipakita jud. So ganahan ko mo tan-aw nila, and then of course sa ending which is katong breakdowns ganahan ko mo tan-aw. Kato akong gipredict ito nga nasa bus, sayang kay walay raw nga footage maybe na radto, pero okay lang kay nakakuan magyapon ko, nakatagna magyapon ko nga ilang himuni nga music video, pero murag himuon man nila music video pud ni kay kuan man si Jack na single tour nga kuan kanang Shaggy D. So mao na to. I think that's all for this video no. Salamat dai sa pagtan-aw. It's your boy Joa signing off. Sheesh.